Malinis na siya. Punasan na natin yung loob. Kasi ito naman yung tinanggal natin na bearing. Ayan, pares kalawang-kalawang. Tapos ito yung bushing. Lilinisin ko na lang to. Very good na. Malinis na. Pala ikakabit natin bearing. Ayan, Koyo brand. Ito yung sukat niya. 6201. Paano malaman yung sukat ng bearing kung tinanggal niya? Dito nyo yung makikita. Ito yung luma. Ayan, nakalagay din dito yung sukat niya. 6201. Ayan. Yan, 6201. Sa mga wala pang idea, dito nyo makikita yung sukat sa pinaka rubber seal ng bearing. Bago natin yung selpak, lagyan muna natin ang grasa sa loob. Yan siya. Meron siyang grasa pero for sure hindi ito item. Kasi kumain ako yun.